Bale na San Fabian sa Ilocano. Bago pa tawagin na San Fabian ang bayan na to, when you say dried fish, marami silang iba't ibang klase. Pero unfortunately, walang ganun dito. Halika, sama mo ako. Halika! Halika! Bakit ayaw mo? What's up guys? Welcome to my YouTube channel. So before tayo mag-proceed sa susunod na video, gusto ko lang humingi ng suporta nyo na if you like this video, please don't forget to click on the like button. And if in case nagugustuhan mo yung mga videos or content na sinishare ko sa channel na to, I hope you can be my subscriber para maabutan natin ng 1,000 subscriber na nire-record ni YouTube. And para maging